Isbong. Ko mga uwak. Oh no! Make more time. Ginamit rin ako ng evolution out. Sorry, loading ko. Inip ko muna. Pasensya na kayo, guys. Pakars, pasensya na. Bukas na lang ako. Nag-set na lang ako ng Premiere Bukas Premiere. Car. Set. Loading ko. Ano to? Paluwagan. Wow. Sana. Ay. Sorry. Sa inyo. Nagkit walang ayos. Kaya lang. Yes. Marag. Marag ako. Marag. Dan Tam Share. Thank you so much. Mary Shadows. Thank you so much. Baby Lena House. Kuli Anya Nera. Mara. Tam Share Dan. Please do more. Good morning. Good morning. Oh, thank you. Thank you so much sa mga pahalang nyo, guys. Excited na kayo? Tawagan nyo, hanapin nyo sila, si Rhea Kenya, Rhea Janera, American Yeri, Emerald Clara, Flori Mendoza, Genevieve Royal, Shaguna, Jonah Malcon, Ina Papalo, Abigail Santaga, Charlie Rodriguez, Listy Marmol here, Ipani Madena, Madera, BBK, Diana Sala, Mercedes de la Baca, Herita Sabira, Diana Sala, Emma Bersano, Christian Jordan, Dahlia, Charlie, Easy, Alien, Bumbukan. Lahat na may barcode. Please have the first number 14. Hello everyone. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Mother Earth. 2 kids nagmula sa live lungsod ng Bukid of Talahib. Tapas para Philippines. Nag-iwan ng kasabihan, usok lamang sa malamang may nagka-carbon. And I thank you. Listahan ko, wala yung listahan. Kartong bag ko, ang listahan. Kape. Mga pala. Pagkain mo na. Rocker. Tapos. Bukas. Dan thumbs up host. Thank you so thumbs up.
Sawadee ka! Kapunta! Thank you. Thank you sa thumb share nyo dyan. Thumbs up. Dan, Cara. Thank you sa thumb share. Nagpalit ako ng internet, girl. Di pa nagbayad. Joke lang. Okay na? Okay na ba? Okay na? Dinig na ako lahat, dinig. Type 1. Type next. Type game. Game tayo habang di pa rin tayo attend. Oh. Dinig na ako? Game. Type game. Ang sagot lang ha. 10-10 lang. 10-10 lang muna tayo. Alright, study honest answers university. Lista kayo dyan. Nanalo dyan. Ako ko yung numero. Ako ko isang numero. Hulaan nyo kanino to. Isa lang ha. 5 digit to, 5 digit. Sa barcode nyo to kinuha ko. Ewan ko kanino itong barcode to. Hindi ko alam. Sobrang dami, hindi ko alam kanino to. ₱10. Habang nililibang ko yung sarili ko. Isang sagot lang ha. Isang sagot. Tayo isang lang. Agoy nakabuang na pandemic code. Isa lang, pumili kayong isa. Pag natumpakan nyo to, may jackpot prize kayo, siyempre. Pag hindi natumpakan, pag natumpak nyo lang, 10 lang, isa lang. Alin gagamitin mo dyan? 58, 55. Ano yan? Alin dyan? Isa lang. Tanggalin mo ito. Tanggalin mo muna isa. Nakadalawa na. Isa, tanggalin mo isa. Yan, good. Isa lang. Ang clue. Ayan, ang clue. May 4 siya. May 0 siya. Ayan. Hindi ko alam. Basta i-arrange siya ng maayos. Mala kayo. Alam niyo kung may code kayo lahat. Ayan. Seven. 7 first number. Oh, 7. 7 yung first number.
For 10 pesos ha. Papa G, tusok. Oh, Papa G, mega love shout out. Thank you so much, Papa G. 10 lang tayo. Pipila tayo ng 100. 10 winners. Tapos 4 lang kayo dyan. Diba? 4 lang na winners makuha ka. Bigwak na ako. 10 lang kunin natin. Noted mo ma'am, 10 tayo, pila lang tayo. Hindi pa to lang to, pag-games ko lang to, hindi pa to yung hindi pa to, ano lang to, for my own, on my own games. Thank you so much. For my pocket. My pocket. Ito sa mga sponsor guys, sorry. Hindi pa to sa mga barcode nyo guys. Pag-games lang to. Thumbs up done po. Thank you so much John. Paligid naman muna love guys. Follow Papa G. Wala. Stop na tayo. Wala na sasagot. Stop. Wala na nakuha. Last chance. Sagot na. Stop. Stop na. Seven, four, 74430. Type next. Bukas ko pa lalaroin yung mga ano nyo ha. Bukas pa natin bubunutin yun. Type next. Para mag-start na ako next. 5 million in the house. Mega love shoutout loud. Ayan, type next para kumunti pa tayo next. Bilisan nyo. Next. Dapat 5 mag-next dyan. 5 lang tayo dyan. 5 lang. Pili tayo ng 5 winners na tig 10. Unlimited lahat sa tali. Lahat ko yan. Kung kayo nanalo, kayo pa rin. Kung na-start yung 5, meron kayong 50. O, di ba? Card. 5 digit. Ang sagot lang guys, ang sagot. Tamshare Dan, host, thank you so much, Abigail Sandaga. Okay, clue. Ano to I-in-order ko lang Bala kayo kung magaling kayo mag-arrange. 2 clue ibibigay ko. 1 and 0. May 1 and 0 siya. Hindi ko lang first number. Kasi madidetect nyo yung sa inyo. Marami. Isa-isa lang. Di ba? O jackpotan tayo. Jackpotan. Gusto niya jackpotan. Ang daan agad. Bongga. Ayong guy, huwag makulit. Ayan. Love. Okay, kumain ka na. Doon ka tumingin sa akin. Doon sa viewer. Hi. Hello. Ay, yung bela na puro kadaan-daan dyan. Huwag kang dadaan. Huwag kang nadadaan. Pitan ka lang. Stay ka lang dyan. Ang lalayas. Gagalitan ko.
Down Hara. Isang sagot lang tayo guys ha, para mabilis natin ang monitor para wala tayong binabakit. Ang hirap. Joke lang. Okay lang, channel Dahlia Miracles. Thank you so much. Joke lang yun, part. Yes, yes, yes. Nasa mga barcode. Pero depende naman kung kaninong barcode. Wala akong idea kasi di ko naman lahat natandaan is sobrang dami nyo. May 100, may 100, may 177, sobrang dami nyo. Nagbulot pa ako isa. Game to, hindi pa to yung officially na ano. Bukas ko i-announce. Yung mga bubunutin natin for tomorrow. For tomorrow. Abi mali pala. Abi yung sandaga. Abi yung sandaga nakarami siya. 17. Gusto kasi kompleto guys para bukas nag-set ako. I-try ko lang sa laptop yon. So mag-go live na lang ako tomorrow. I-baba. Punta naman yung ano ko. Check yung may ano ako, may naset na ako. Gianna Salat. Punta naman. Check. Mamaya. Ibaba niyo sa mga ano, pinapasukan niyo. Patusok lang okay na masaya na tayo. Tusok lang. Tapos i-go live ko na lang siya. Marunong na ako. Oh my God. Ialikot ko kanina bago ko na-start. Thank you, Matayan. Kaya alikot ko na marunong. Alikutin ko na alikutin. Love you, man. Thank you so much mga kabila. Mga kabila. Abigil Sandag. Leslie Marmol. Ay. Oh my God! Leslie Marmol nakatatlo. Oh my goodness. Leslie Marmol nakatatlo. Okay na, wala na. Sasagot. Okay, stop na tayo. Sagot. Pag stop mo na yun, dyan ang sagot. Stop! Ano sasagot? Stop. Next. Ayan. Ayan. Sige. Tanggalin mo lang. Bukan mo yung isa. Sige naman. O yung sige na. Hindi pa maka-right answer. Bukas. Go. Hello? Ayan. Ayan na. Okay. O, dito ako sa vaccine. Ginagamit ko lang yung code nyo. Wala natin ito kaya daw sa ako mag-for up. Walang connection. Ito. Loading na naman. Akoy. Ito Rode. Ito po Rode. Okay na? Okay na tayo. Okay na. Eight zero zero one. Loading kayo. Ako loading. O yan kayo Hello? Okay na?
Shoot daw. May sama kang internet, boy. Oh? Sige, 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 sige. Sige, sige, sige. Ayan. Okay, loading, loading. Ala, oh! Sino ba loading ako? Kanina pa ako kawa ng mga dito. Ako ba? Ako? Tapos na. Bye, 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 bye. Loading. Baka papi ako. Malodi. Ala siya, okay na. Totoo. Ala siya daw. End ko na naman to. Tapos mag-again, ganun din ang mangyayari. Okay na, wala naman. Connected na ako. Okay na ba? Okay na? Okay na. Thank you so much. Okay, bilang muna tayo ng mga natin. Mga barya. Dami kong points. Habang live ako, bilangin ko. Tapos, chismisan tayo. Bilisan na natin mo. Lard ka kasi. Haha. Ganun. O hindi kasi na tayo kompleto. Nanay lang kayo dyan. 22 tayo. 22 kayo dito. 22. Tapos, bukas. Lag. Okay na. Okay na. Okay na. F. Okay na. Okay na. Okay na. Thumbs up po. Shout out, Color Rodriguez. Mwah. Ay, naku. Thumbs up. Thanks so much. Thumbs up all you.
Sila. Rinig niyo na ako guys. Rinig niyo na. Ano pa? Oh. Okay lang, bukas pa naman. Papagame lang ako, Julian. Julian, Aaron, papagame lang ako. Papagame. Papagame lang ako. Hindi pa ito ngayon. Bukas pa. Bukas pa. Bukas pa, Friday.